Isilang ka sa mundong ito. Laking tuwa ang magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ingay. Pati lahat, no? Nagdaan pa ang mga araw, habang landas mo ikaw. Ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. At ang una mo nilapitan, hanggang ilang lumuluha. At ang tanong, anak, ba't ka nakagantiyan? Parang ito na yata yung ano mo. May drama pa! At ang iyong mga mata, biglang lumuhan na hindi mo napapansin. Pagsisisinan sa isip mong nalaman mo, ika'y nagkamali. Ano yung dan? Yung anak, yung kanta, anak niya yung dad. Nagsitayuan ang mga taga Cebu. Wow! Ang galing ng boses niya! Eh, pagkahusay-husay naman ni Rodiner, in fairness. Ano bang pangarap mo sa buhay? Ano bang gusto mo? Gusto mo maging singer? Gusto mo magpaarkila ng Amerikana? Anong... Nangarap ko maging singer po. Maging singer. Kung ikaw ay magiging singer, saan mo gustong umawit? Gusto kong sabihin sa ito, pinapakinggan kita kahit medyo nakakatawa at nakaka-distract ang mga moves mo. To be fair, your notes are on fleek. Yes. So, magaling kang kumanta. Pasok sa isang singer dito sa pitch. Yes, ako sa'yo. Yes! Sobrang yes ako sa'yo. Rodimer, it's a big yes for you. Congratulations! Lahat kami ay yes para sa'yo. Magkita tayo ulit, ha? Salamat!